So yan, marinabanggi mga ornamental, and welcome back sa aking munting YouTube channel, Bicol Ornamental Fish Keepers. And today's video ay para sa mga betta lovers, betta keepers, at betta hobbyist. Kasi ang i-share ko sa inyo mga ornamental ay itong ginawa kong betta tank na may draining system. May draining system na ginawa ko para sa akin, mas mapadali ko yung pag-water change ng mga alaga kong betta. So ngayon, ang nagawa ko lang mga ornamental ay pang-apat lang po. Ipapakita ko sa inyo mga ornamental kasi nilagyan ko na siya ng tubig, nilagyan ko na ng isda. So ngayon, madumi na, kaya sabi ko, sakto, maididemo ko or maipapakita ko kung gaano ka-effective yung ginawa kong design ng betta tank. So, bago ang lahat mga ornamental, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking munting YouTube channel, please subscribe, hit the notification bell para parati po kayong updated sa mga video na i-upload ko. At pakilike and share naman mga ornamental para mas marami pa po tayong makakapagpanood ng ating mga videos. So, yun nga mga ornamental, i-focus na natin dito sa betta tank yung camera para mas mai-explain ko kung paano siya gagana. So, yun. So, ito na nga mga ornamental yung mismo nating improvised na betta tank na ibibida ko sa inyo ngayon mga ornamental. So, ito nga pala mga ornamental, base lang to kasi pinapatong ko lang to sa table namin. Kung naka-betta rack siya, no need na para dito. Nag-ano lang siyang bilang stand para di makompromeso yung piping natin sa ilalim. Tapos, naka-dual base pala to mga ornamental or naka-double base. Tapos, may awang siya dito ng 1/8 para yung mismong tae or dumi lang ng betta ang sasama natin sa pagdidrain ng tubig. Tapos, nilagyan ko pa rin siya mga ornamental ng separator para hindi naman ma-stress yung mga isda natin. So, ayan. Ganyan. So, naisipan kong ideyang to mga ornamental kasi minsan talaga nahassle na ako sa pagmi-maintain ng isda natin. So, isip lang ako ng isip mga ornamental kung paano ko magagawa ng paraan para mas mapadali ko yung trabaho sa pag-fish keeping. So, sa ngayon, kung may magkaisip na gumawa or magpagawa nito sa akin mga ornamental, at least sa akin pa lang makikita ko na kung gaano nga ka-effective yung ganitong setup or yung ganitong style. So ngayon mga ornamental, i-drain na natin yung tubig. So ang tubig nito mga ornamental, bababa dito sa ilalim, papuntang coupling, papunta sa PVC, then out na siya dito sa sa ball valve. Open mo na, Clint. Sige. Wag lang wag masyadong kusog.
ganun lang naman kasimple yung ginawa nating improvise na petatak. So, ang medyo hassle pa mga ka-ornamental ay yung pagbalik ng tubig or yung pagpalit. Yung pag out ng tubig, yun yung madali na. Kumbaga nagawa na natin ang paraan. So, next time, ang magfo-focus naman tayo mga ka-ornamental sa pabalik na. Pero siguro, mas bibigyan ko siya ng pansin mga ka-ornamental once makaset up na talaga ako ng isang stand na para sa beta lang. Na ganito yung setup. Para kung gawin ko naman siya, at least nakaset up na siya. Kumbaga, wala nang galawan. So, yun lang naman mga ka-ornamental yung gusto kong i-share sa inyo ngayon. Big shout out na lang kay Christian Ryan Maliksi na tropa ko. At sa inyong lahat mga ka-ornamental, maraming salamat sa palaging pagsuporta sa mga video na ina-upload ko. So, sa ngayon hanggang dito na lang muna mga ka-ornamental. Hanggang sa muli. Paalam.